Yan po kita sa dressing room ka mga 16 agers. Ano po ang title kang showdown ay siya? Mutya ng mga senyora. Mutya ng mga senyoras. Senyora? Yan po si Father. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Super Lola. Ayos mo rin nabanggit ko sa inyo po. Welcome po nila guys sa tuyang pang-apat na bangging okasyon digdi. Salamat po sa pag-abutindo and salamat sa tuyang mga judges and sa tuyang pag-iriba sa council na yung ninyo headed by our punong barangay Kapitan Tess sa Lombides. Kagawad Roderick, Kagawad Arsenio, Kagawad Ranil, and alam ko since Kagawad Jen na nadawag na ngayon, kaya alam na i-baby siya, kaya dahil siya makadigding ngayon. Good evening, di ko na pagparapahalo yun para madali kita natapos dinaray, and excited na sa po ng mga candidates na mag-perform sa ato parang hitungan yan. Mas maray na banggi po kiraray. Thank you very much, Kagawad Don. Di ba magkakanta po kiraray? Yan, kumusta ang energy ka po nga na pagkabanggi? Okay lang, sabi naman ni Nunoy, okay lang daan. Manayan, okay lang ang sa tuyang
from Korea. Saka, ay, 68 years old from third, sorry. Number 3, Singapore. Zone 4, ang 1660 ng Barangay Tarosanan ay utility Barangay Tarosanan. Good evening, everybody. I'm Felia Maria de Pilios. ng Tarosanan, 68, Salvacion! I'm Mrs. Rositaldin from Santa Cruz to Santa Cruz, Tarosanan, Camaligan. Thank wala na yung balikan.
tataotanan sa satuyang special awards. Sisay ang hula nindong manggaganang Best in Production number. Anong number? May nahiling ako dito number 3. Tuman number 6. Ay, matenlain. Pero, parantay ang satuyang garo ikong 1, 2, number 5. Si Saito talaga ang nanggana. Pero bago po ang gabos, gusto ko palang bation ang mga teachers na digdi. Happy World Teachers Day. Nahiling ko pati duman si Ate Ruby. As in, ang iba pa pong mga teachers digdi. Happy World Teachers Day. Sa punto pong iniaputan ko po, para magtao kang sash for our Best in Production number, Kagawad Arsenio Egino, and to give the cash prize, Kagawad Ramil and Alden. Isa ito ang tama. 1, 2, 3, 4, ano? Number 8 ang hula nito. And, isa ito ang tama. Ayan. Yaon na po ang satuyong mga kagawad na matauhan sa sash and cash. Ang winner po kan satuyang Best in Production number is none other than candidate number 4! Wow! Candidate number 4, ikaw po ang satuyang Best in Production number. Marites Salupides, Kagawad Roderick Villarante, Kagawad Jennifer Villarente, Kagawad Jennifer Alden, Kagawad Ramil Alden, Kagawad Don Di Francisco, Kagawad Arsenio Egino, Kagawad Rafael Francisco, SK Chairman Kat Kinbo, Treasurer Tope Aquino good ni ano po? Tama. Yeah. Cyril Alden, Assistant Secretary Nikki Francisco. Masunod na po ngunyan ang awarding kan sa tuyang Best in Talent. O sisay naman ang hula nitong Best in Talent. Ikaw naman number 8, number 2, number 7. Okay, dike. 8, 3, 7. Aramon na. Sisay daw ang nanggana para magtaokan sa ako kanta si Kagawad Eric Villarente. And to give the cash prize to Secretary Cyril Alden. Okay, hindi na po handa. Ready na dyan ang satuyang. Ang satuyang Best in Talent goes to number 7. Congratulations po. Wearing their evening gowns. Thank you very much.
question. Patri ba yan? Ning simbagan sa tong mga lola, syempre inutin ka. Si candidate number 1. Ready ka na po sa imong hapon? Okay, ready po ang answer ko. Kung ready na ang hapon, ready na ang simbag niya. Kung ready na po ang hapon, uya na ang hapon para sa imo. Sa imo pong pagtubod, paano dapat ipahiling kan mga makuapo ang pagkamuon asin pag-alaga sa indang mga lolo asin lola? Ulitin ko po. Sa imong pagtubod, paano dapat ipahiling kan mga makuapo ang pagkamuon asin pag-alaga sa indang mga lolo asin lola? My answer is direct to the answer po, the question. Ang pag-alaga po, lagi and very thoughtful po sa mga makuha po. Thank you very much po. Good evening. Dapat thoughtful and caring. Yeah. Thank you very much. Kind and loving. Thank you very much. Super Lola candidate number ganda ng tami, please. Okay. Ang sa tuyang question para kay candidate number 2. Ready ka na po? Okay. Ano ang mawag mong itugtog sa mga jóvenes tangon yan? Ulitin ko po. Ano ang mawag mong itugtog sa mga jóvenes tangon yan? Dapat ay itugtog sa mga jóvenes, magdibong maray ang hari, pag magdagurang man sinda, naarog ni, maray ang trabaho. Salamat. Thank you very much. Candidate number 2. Urapakan ka po. Dapat urapakan ka para magpusugan na confidence. Lola, ready ka na po sa hapon? Ready na lang? Ready na si Lola. Okay. Ang hapon po para sa imo, Lola. Bilang sarong Lola, paano mo pinapahiling ang sa imong pagpadangat sa imong mga makuapo? Ulitin ko po. Bilang sarong Lola, paano mo pinapahiling ang sa imong pagpadangat sa imong mga makuapo? Lola? Ako po, pinapahiling ko na sa inyong mga makapo ko. May kumaray na pagkikibas sa kapwa, sa mga Lula mo yan! Thank you very much. Tinutok doon ni Lola, kan maray na pakikibag. Diyos mabalas, Lola. Matigti na po kita kay candidate number 3. Hain na to, ma'am. Number 4. Number 4. Marinig mo na pag ako. Magpagkabos magagayon. Pero marinig mo kapalan pagkabos magagayon. Ano? Masakit ini. Good luck sa satong mga judges. Yan pag-idyanan sa kong mother. Ready na taa. Ini ma'am, ang kapot ko po para sa imo, Lola. Ano ang pinaka-importanting adal na nanudan mo sa imong lulahon kanika hoven pa na mawat mo man itugto sa imong mga makuapo? Ulitin ko po. Uto pa tayo sa imong makuapo. Ano ang pinaka-importanting adal na nanudan mo sa imong lulahon kanika hoven pa na mawat mo man itugto sa imong mga makuapo? Primero, may takot sa Diyos. Ikadua, magmahal sa kapwa. Ikatulo, igalang ang magulang. Yes po. I love that. Thank you very much, Lola. Yan. I love you, ma'am. Sabi ni Kuya. Magiging naman po kita kay Super Lola candidate number 5. Ready ka na po? Yan. Good luck, Lola. And sa imo pong kahaputan, sisay ang mas matimbang sa imo. Sa imong puso, ang sa imong mga aki o mga makuapo, and why? Masakit na hapot. Ano na? Si Isay ang mas matimbang sa imong puso, ang sa imong mga aki o ang sa imong mga makuapo, and tano? Parehas po, aki, makuapo, parehas po ang pag-iling. Parantay din. Ilang po. Karantay. Thank you very much, Lola. Urapakan ka po. Yeah. Mapasirin naman po kita sa satuyang candidate number 6. Good evening, Lola. Ready ka na po sa imong hapon. Bilang Super Lola 2022. Ulitin ko po. Taano po tayo dapat ang manggana bilang Super Lola 2022. Dahil po, ano siya ang kuya. Nasa iyo na ang lahat ka. Thank you. Simple yan sana dahil po yung sa
kapos. Yeah. Thank you very much, Lola. God bless po. Matig din naman po kita. Candidate number 7. Yes, hello po. And ready ka na po sa same mga po. Ready pero nininervyos. Parte po talaga yan. Sabi na, pag ikaw nininervyos, marayan, kapaka ipapakain manggana, Lola. Pag nininervyos, positive po dahil. So, yan na po sa iyo mga po. Ano po ang matataong mong advice sa mga kapwa mong Lola? Ulitin ko po. Ano po ang matataong mong advice sa mga kapwa mong Lola? Masasabi ko sa mga kapwa ko Lola, magpadangat sila ng mga nakuapo, magpangaji, tubuan ang mga kaki, magmakapo nila para magsimba, saka magpangaji, barabanggi, pagsanto rosaryo, yun po ang kaipuan nila, nakagalan. Yeah. Makakasimba yan. Ano ba ang makakasimba? Okay, ang kahaputan po para sa imo. Ano po ang ginigibo kan sa imong mga aki asin makuapo na nakakatao sa imo nin kaugmahan? Ulitin ko po. Ano po ang mga ginigibo sa imo kan sa imong mga aki asin makuapo na nakakatao sa imo nin kaugmahan? Asin taano po? Sa kong kaumahan sa mga aki asin makuapo. Ang pagmamahal po, asin respeto. Respeto sa kuya. Candidate number 9. Good evening po. Evening po. Kumusta po? Yan. O yan na po ang sa itong kahapotan para kay candidate number 9. Ready ka na po magsimbag? Okay. O yan na po ang sa mong kahapotan para sa imo. Pero ako kinakabahan. Ano ba tarong ba? Pero ako masimbag. Taano po ta importante ang pagkamuot sa Diyos bilang sarong Lola? Ulitin ko po. Taano ta importante ang pagkamuot sa Diyos bilang sarong Lola? Bilang sarong Lola. Bilang sarong Lola. Talagang itukbot sa mga para mag-inagustang pagsimbahan. So ngunyan, dapat initaos o agdahon ang mga aki na maging mapagmahal sa mga Diyos. Kasi iyan ang taon ng buhay sa panggalos ng aki. Kasi mga pinamimay. Thank you very much. Urupahan ka po. So that has been our question and answer portion for our Super Lola 2022. I-announce ko po, ang Super Lola 2022, si Daiko Kakapangaranan. Siya po ang first runner-up. Yan. So, na-hold hands, yung magagayong talaga, pero malang super, Miss Universe. Okay, kumusta po? Anong pagmati? Ikaw po, kumusta po? Ayos na. Okay. Ready na kita? Congrats! Marites Salovides, live po sa DWOP Farm Family Radio 103.9. Sa mga activities po, dito sa ibang barangay, Tarosanan, kumusta po? Ano ang reaction ng mga tao sa araw ka ng mga activities? Dahil po sa 2 taon pong pandemic, nag-lock po niya na lalo na po mga senior citizens. Punto po kami ng September 28 po nagpunto po kami sa Barangay Senior. Tapos Pichauno, hanggang po yan sa Pichauno. Ayun po. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po, Kapitana. This is Ida's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. This is Ida's Vlog.